Good morning again guys, this is Arklin Lau. Ngayong umaga na to magpapakain tayo ng tilapia. Papakita ko sa inyo yung alaga naming tilapia dito. Magti 3 months na sila. So salamat sa mga nanonood ng video ko. Please don't forget to comment, like, and please share. At ang pinaka-importante dyan, please subscribe guys. Thank you very much. God bless. Yan, panoorin natin to. Ito yung feeds na papakain ko sa kanila, floater feeds. Pinaghalo ko na yung grower at saka starter. Yan na po sila kalalaki. 3 fingers na sila kalalaki. Ayan. So pakainin natin para makita nyo kung gaano sila karami. 4,000 po sila nito. May konting namatay noon kasi bumaba yung tubig. Yan, tingnan nyo paano sila kumain. Yan. Ang bilis, no? Bilis nila ubusin. Doon mo makikita na sobrang dami nila. Yan. Ang dami. Ito yung papakain ko ha. Tingnan nyo guys. Yung floater feeds, isang plato. O ano bang tawag dyan? Isang mangkok o ano. Check nyo kung gaano sila kabilis kumain. Yan. 2 months pa mag-harvest na kami. Tutok natin. Yung malalaking tilapia guys. Bilis na. Wala pang 3 months. Ganyan na kalalaki. Bigay tayo ulit. Pagkain tayo ulit. Yan. Ito lang sa gilid para makita nyo. Nasa pampang na sila, sobrang gilid na nila. Dito ko nilagay. Hanggang dun guys, makikita nyo ang dami nila. Yun. Nasa gilid lahat sila. Papunta sila dito mga yan. Papansin nyo, nilagyan namin ng net kasi maraming kingfisher dito. Tinaas ko nga kasi meron yung low pressure demand dito sa Luzon. Lumakas yung ulan kaya yan. Ganyan nakataas yung tubig. Dati ang baba. Nakakatakot, parang mamamatay silang lahat nun. Lagyan natin ulit. Yan na sila guys, dami. Kita nyo, yan sila, papunta na sila lahat. Siya nga pala, kung meron kang ganito, mga 1,000 square meter, halos katumbas na ng 1 hectare. 1 hectare na pala yan ang kita mo kapag meron kang 1,000 square meter na palaisdaan, tilapia. Kasi nga ang gobyerno natin ngayon nagbibigay na ng libreng fingerlings ng tilapia. Pag meron kang 500 square meter na ito palaisdaan or
Piscaria sa Ilocano, fish pan. Bibigyan ka na ng pwede nang gawing demo yung palaisdaan mo, yung ang tawag nito, yung fish pan mo. Libre na yung fingerlings mo, libre pa yung feeds na bibigay sa'yo. So kailangan lang yung taga BFAR na magche-check sa technical every 2 weeks yata or 3 weeks, ganun, or every week chine-check nila anong weight na nung tilapia para alam nila kung ilang kilo yung papakain na floater feeds. So ganun yun. Sensya na ko guys, hindi ko pinakita kung paano yon, paano pagkuha ng sample. Ito, itong kinakain ko halos 5 kilos to guys, more than 5 kilos. So pakainin na natin para makakain lahat. Yan, pasensya na yan, isa akong nagbibideo dito sa fish pan. Ganyan sila karami. Ito yung araw-araw na ginagawa ko guys, mga 9 o'clock or 8:30 nandito na ako papakain. Ganyan sila karami. Sa mga 4 months, kung bibili mo naman yung fingerlings, kung 4,000, maybe 4,000 pieces, maybe 4,000 pesos also. And then makabili ka siguro ng within 4 months ng hanggang 20,000 worth of floater feeds. So to 24,000 na yung ano yon, yung parang ginamit mo, yung cost. Pero example yung 4,000, example nabuhay yung 3,000 within 4 months yun, yung 3,000 kilos magiging 600 kilos kasi yung 5 piraso maybe kalimitan nagiging 1 kilo yung 5 piraso. So 5 divided by 3,000 pieces, so 600 kilos. Pag binenta mo sa merkado yon, sa market, yung 600 kilos per kilo, sabi mo na lang 100, so you have 60,000 pesos. Ileles mo na yung 24,000, so may kita ka na, di ba? 36,000 pesos. Sabi mo na lang 35,000 pesos ang kita mo sa 1,000 square meter. So okay na, di ba? Talong-talo na, yung halos katumbas na ng 1 hektarya na pala yan. Dito ang kalaban mo lang dito, ano to, yung mamamatay sila. Hindi naman sila mamatay hanggat may tubig yan at malinis yung tubig. Ngayon nagkaroon ng problema yung tubig dito kasi walang ulan. Patayin pa natin. Ubus na natin to. Yan. Malapit nang maubos yung feeds. Pag nag-harvest kami, papakita ko din sa inyo. Dumayo na yung iba kasi tinigil ko magpakain kanina. Dapat diretso lang para makakain lahat. Pagpapakain pala ng tilapia guys, dapat meron kang isang place lang, location ng kung saan mo sila papakainin. Para pag tinawag mo sila, yan, doon lahat sila pupunta, para hindi kung saan ka nagpapakain, kalat-kalat sila. So, kanina tinigil ko, so umalis sila. Karamihan umalis. Yan. Yan, umalis sila kanina. So yan, ubos ko na guys. Bahala sila mag-ubos yan, ubusin naman talaga nila yan. Salamat na marami.
sa panonood ulit.